Marami pong sabi na parang scam daw po yung company. After 3 years, 32,000 pesos yung makukuha naming buong buo po. Pag hindi kami naghulog, kami po yung mag-stop, hindi na po namin siya makukuha. Ibalik na lang po nila yung pera namin. Kasi hindi naman po kami yung sumira doon sa kontrata, sila naman po yung sumira. Kasama natin ngayon sa studio sila Jonalyn Barandon at Aurora Cam. Inireklamo kasi nila ang isang insurance company. Ayon sa kanila, nakapaghulog na raw sila sa insurance company simula pa 2021 pero ang insurance company daw na nag-ooperate sa Tabaco Albay ay bigla na lang daw nagsara. Ang kanilang mga inuhulog ay naglaho rin na parang bulak. Anong insurance company po ba itong inireklamo ninyo? RBC's Raisin Insurance Company po. Anong klaseng insurance po ba itong hinuhulugan nyo at paano kayo dito nainganyo na pumasok sa insurance na ito at itiwala ang pera ninyo? May boreal siya, ma'am. With transferable siya, ma'am. Bali yung ano nila, ma'am, umiikot sila sa bayan doon, ma'am, sa pinagtatrabahuhan ko. Maliit lang yung daily nila, pero makakaipon ka, ma'am. Magkano naman ito na? 30 pesos siya daily, ma'am. After 3 years, 32,000 pesos yung makukuha naming buong buo po. Pag hindi kami naghulog, kami po yung mag-stop, hindi na po namin siya makukuha. Paano yung nagiging sistema? May passbook po silang binigay sa amin, ma'am. At nandun po yung daily na hulog namin at may perma. May kolektor po sila, ma'am. Hanggang ngayon ba ay naguhulog pa rin kayo ng insurance na ito? Hindi na po, ma'am. Last namin pong hulog noong December 13, 2022. Wala nang kolektor na pumupunta po, ma'am. Nag-isip kami, ma'am, kasi magpapasko, siguro sabi namin, baka busy lang po sila. Kaya siguro sabi ko, baka i-resume ng by January po. After ng bagong taon, wala pa rin pong nagkukulik sa amin. Marami pong sabi na parang scam daw po yung company. May page po sila sa Facebook. Nagme-message naman po kami sa kanila kaso wala po silang reply. Sabi nila, ma'am, yung sa Sorsogon daw, ma'am, is open pa naman daw. Ang main branch po sa Sorsogon po Sa talaga. Sorsogon. Opo. Meron ba kayong nakakausap man lamang mula doon sa opisinang ito? Wala na po, ma'am. Pero yung mga dating kolektor, doon po kami humingi ng mga number na pwede po naming pagtanungan. Tumawag po yung amo ko, ma'am. Ngayon po, ang sabi doon sa main branch, mag-intay lang daw po kami kasi inaayos po nila yung branch nila sa Tabaco. Pero kumusta daw yung pera niyong naibigay, naihulog sa kanila? May update ba sila? Wala po. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Norman Tanulaya, ang Regional Director ng Security Exchange Commission Region 5. Attorney, meron po bang violation ito pong nasabing insurance company sa ginawa po nilang pangiiwan sa kanila pong mga kliyente? Maaring may violations yan, no, yung sa contractual obligations nila. Kung may violations of contract, definitely may may liabilities. Pwede nilang kasuhan, no? Si Insurance Commission naman po ang mag-i-issue nito at kung may nilalabag na batas na ini-implement ng Insurance Commission. Tinatawagan po namin ang Raisin Business Support and Beneficial Services Incorporated. Subalit tumanggi silang magpa-live interview. Pero ayon sa aming nakausap na si Rich Naggal, ang Information Desk Officer, ay aayusin daw nila ito agad ngayong buwan ng Hunyo. At makikipag-ugnayan po ang ating programa upang malaman kung sino-sino pa ang mga miyembro galing sa Tabaco upang mapuntahan din sila. Kung nakikinig yung insurance, yung Raisin, ano yung gusto mong sabihin? Ibalik na lang po nila yung pera namin. Kasi hindi naman po kami yung sumira doon sa kontrata. Sila naman po yung sumira. Asahan nyo po ng aming team po ay gagawin ang lahat para itong insurance company ito ay yung pinangako nila na this coming month of July ay maibalik sa inyo yung dapat na maibalik sa inyo. Ano po? Salamat po, ma'am. Opo.